to my channel. Karon kay giganahan ko magluto og pan. Luto ko og pandesal. Yun ko kaon og pandesal, no? So the ingredients are 400 grams of flour. So kailangan ako siya shifting the flour or kung ano nga wala siya ibukon-bukon. Hindi matibok ang flour. So ano akong wala akong bukon sa flour. Ay ano malaki ang bisota. Wala o bukon na. Hindi ba? Para manipapit sila sa bukon-bukon. So that's the result, plain siya of flour, and then 2 tablespoon of yes, 1 egg, and 1/4 cup of butter, and 1 cup of warm milk. So ako ni siyang sagulon. And here it is, guys. So I gotta mix it up, the warm milk. I'm gonna mix the butter, and there's 1 tablespoon of salt already here. Mix it up. Okay. Properly. Mix it properly para maamay yun. Maramihan mo. Inuho. Until na magtubo ang yes. Sa ito sa pandesal, hindi ko nakula ka ang pandesal, marami tayo na pandesal gusto kong gabi. So, we'll see after simple, very easy way how to make the pandesal. Okay, I'll just leave this little bit until I'm gonna look first I'll put the egg in here. Makukuha sa kaliwa na o. Hello guys, after 20 minutes na naka-rest ang flour. Oo, midako, bitugo na ang flour. So, resting. Kailangan ako sprinkle the flour here. Para,
use peanut butter. What was it? I just finished it, okay? I know. Dahil masimato lang yung guys. Natan yung mga uyan, mga balang tawag. Masimato, ano? Nangani ang templa. Look guys, akong bread. Pwede kong baon. Masin para malamay-tamiin. And after, I'm gonna put garlic into a bowl and then this is lagay. Karoon ako na siya with slice o. Depende lang yung choice mo kung saan ako slice. Mas lagi-lagi sa inyo yan, guys. Hard with your touch. Everybody, pwede na siya tangan ng buwan, cheese. Bakit mo forma? We'll see kung maluto na. We'll see talaga. Yan na guys, naman. Dough, hari na. Oops, haligi. Nga, ready na siya. Iputang sa oven. And make it sure nga na-ready ang yung oven. Na-edit na siya. O ready to go na ang bread. O, ito na ko na siya. Edit to 20 minutes. Come on, let's gonna do it. There you go guys. Ano sa oven. So, timer. Kaadyo. Lamig na ka. Lamig, kamera, lamig. Lamig kaadyo. May kalendro. Lamig kaadyo means very yummy. There you go guys. Luto na akong pandesal. O, diara. Rami. Lamig. Kaadyo. Lamig. Kaladyo. Lab. Oh, smell good.